Good evening, mga kati. Balik po tayo dito sa ating regular program on the Philippine Team Chicken Digital TV. Ito ay broadcasting live dito po sa may uh, <coughs> University Research Center for Product Development dito mismo sa loob ng campus ng Central Philippine University. Ang uh, CPU si po is a private higher education institution no headed by our president, Dr. Chodoros Robles. Kasama na po ng aming chairman of our trustee, no? uh, Dr. Elmer Pedregosa. No, uh, ang Philippine Team Chicken Digital TV is managed operated by the College of Agriculture Resources and uh, Environmental Sciences. No? We are broadcasting live no every uh, Wednesday and uh, Friday no for our program as part of our commitment no para po sa technical support services no sa lahat nating makanitib uh, ng kailangan po ng technical uh, service technical no para po sa pag-alaga ng native chicken in commercial scale. No, kasama natin ngayong gabi, no, ating sparring partner, technical, si Mr. Na Marie Estoy Gabasa. Ito po yung kaibigan, no, host kanit, uh, at kasangga po sa palagay ng Team Chicken in Commercial Scale. No, uh, Karitib, Doc James, for sure. No, ah uh, balik naman po tayo no, dito po sa ating regular program no, after a week na medyo pahinga ng konti. Uh, no, because of the uh, uh, people works na sobrang dami yung kung bakit na hindi po tayo nakapag uh, live stream no, nakaraang linggo. But uh, right now, no, balik naman tayo dito sa ating programa no, para makapaabot po ng informasyon sa lahat nating mga kanitib. No, kung sa mga bahagi kayo ng Pilipinas, di kaya sa ating mga OFW na keep on following us and event to some other part of the uh, globe. No? ah uh, o to some other countries whereby no, the climatic condition is similar to the Philippines. The technology that we develop here at Central Philippine University No, is also applicable in your area. No, kaya gabi may we'll be discussing some of the uh, item, no? Uh, lalo na po ang mga bagay-bagay sa bagay no na sa tingin po natin no makapikto po ng pag-alaga ng inyong katutubong manok. If you have some questions or queries, no don't hesitate to write it no in the comment section below. No para at least no mapag-usapan natin no sa ngayong gabi, no if you have some queries or questions nasa tingin po ninyo no uh, nangangailangan ng tulong technical no uh, ito po palagi ang sabi natin is that uh, uh, commitment of Central Philippine University no na kung saan po yung mga teknolohiya na generate po natin dito sa Central Philippine University no uh, one way na makatulong po kami to disseminate more information no sa lahat ating mga kanitib no is through this live stream program no thank you thank you pala sa ating mga kanitib no for your support no uh, dito po sa atin in behalf that this is a specialized page uh, but our followers keep on increasing so no? thank you thank you for the support to the Philippine chicken no and uh, sana no kahit paano po makatulong po kami diyan no sa inyong pangangilangan, uh, pangangailangan no lalo na sa pagupisa no at saka pagpatuloy sa pag-alaga ng tip chicken ngayon gabi po pag-usapan natin no what uh, mga bagay na dapat po natin i-consider no, if we're going to start no, sa pag-alaga po ng manok na native no, in commercial scale. No? But uh, we'll be discussing it. If you think that this uh, program is informative na no, can you have it be shared no, sa mga kailala po ninyo, na sa tingin po ninyo, no, ang ating uh, uh, programa po is makatulong sa kanila. No? Uh, but we we'll probably continue. Punting mo muna mula sa Pilipinative Chicken. Hello, Canada. Are you in dilemma of finding the feed specifically developed for your native chicken? Are you searching for native chicken products free from antibiotics and synthetic growth promoting compound? Is any member of your household allergic to delicacies prepared out of dressed broiler chickens? The Philippine native chicken is introducing the Central Philippine University developed feed, the CPU feeds. The CPU feed is enriched with phytobiotics proven effective in preventing and controlling infections among the native chickens. The phytobiotics are the extracts coming from the plants. It means that there are no ill effects among those who could eat the meat and eggs of chicken fed with it. Studies showed these plant extracts reduce the cholesterol and uric acid contents of the products. So, what are you waiting for? You can visit us here at the Research and Development Building at CPU Campus, Jaro, Iloilo City. Or, you may contact the numbers on your screen for guidance. Hello Canada. Baik po tadi to makan no sa ating program sa the Philippine TV Digital TV no. Ah, uh, yung kubaket na sa ating plama kanitib na kasama din ng gabi. No, shout out muna natin no si Ma'am Analin uh, Mulina katakutan no diyan sa may uh, Chututeg no. Ah, uh, ano ba yung pangalan ng para ni Ma'am Analin? Uh, pasensya mo muna rin, nakalimutan ko kasi pangalan ng paralan po ninyo ma'am. No? And then kay uh, Sir Juni Ramirez uh, Baldado, no? also in watching in right now. At saka kay uh, Sir Juhan Dagandara, no? watching. Diyan sa may Osamis, uh, no? sa lahat ating makaritib no? dyan sa bandang uh, Mindanao area at saka may access po sa Osamis, no? you can visit uh, the farm of uh, Sir Juhan Dagandara no the replica of Philippine Tibsike no, can we found no in that place of serjuhan Sir Johan de Gandara no and then kay uh, Sir Gilo Anakan sa mga naghanap na po ng na mga uh, manok na native no at saka uh, uh, sa mga CPO padak you can contact uh, Sir Gilo Anakan no diyan sa may uh, Leon Iloilo no sa Gilo uh, Polti Supply no And then kay Sir uh, Mijana Irman Glenn Mijka, no, dyan sa may uh, Middle East, no, sir. Magandang gabi po, sa magandang araw po payo sa inyo dyan, sir, no. Walang uh... <laughs> problema, Sir uh, Mijana, uh, Glenn, no, pag-uwi mo dito, bigyan tayo, tayo uh, bigyan kayo ng grades. Ah... <laughs> uh... Isa kasi ito palagi sa sinasabi at is that na ang servisong technical no, ng Central Philippine University, no, uh, ito palagi ang ginagawa natin. Basta may time lang si Pilipinitib Chicken. No, we're always sharing information no, kung paano pa tayo no, magpataguyod no, ng ating mga proyekto dyan sa pag ng manok no, in commercial scale. Alam niyo mga kanitib, uh, sa mga natatanong pala in relation to uh, seminar, I na mean, uh, alang alangarin pa kasi no? but uh, uh, even the uh, online uh, module that we have na, na input na diyan no? I mean, yun, may kulang pa kasi no in terms of the uh, lecture series no uh, yan pang kulang diyan sa ating uh, online um, learning platform no yung ko bakit na sa madarating na panahon no if you would like to be enrolled no a seminar no meron po tayong online platform no na uh, kasi namin na kung saan po uh, aside from the seminar no ang isa sa pinaka mabilis no na pamaraan po para na mapaabot yung kalaman is not only at the seminar but even in terms of what they call the experiential learning and that is why that uh, we are moving forward no na darating yung panahon we are going to institutionalize yung experiential learning na kung saan na you can have what the direct exposure no, mismo ko sa project. Otherwise kasi, no, if you'll be starting your project tapos no, wala po kayo exposure, alam nyo kasi makanitib mas mabilis maintindihan kung nakans on ka compared than the lecture by itself. No? Ang lecture kasi, no, lahat ng konsepto may bigay sa iyo no, and it would take time to uh, appreciate it and uh, to internalize it. But if you're going to have it in the experiential learning, No, mas mabilis mas mabilis kasi maintindihan no, uh, in just a matter of uh, few days no, or uh, one day or two days no, halos uh, maggrabs muna yung pangkabuuan ng uh, teknolohiya po natin now so, sa mga gusto po yan umpisa ng uh, tag dito na uh, ay sergi loh ah, awalang problema sa pag may pagkakataon punta po kay dito dito sa may uh, dito kami mismo sa loob ng campus ng Central Philippine University. No, sabihin mo lang sa guard na papasok ka sa may uh, uh Malukan, no? Uh, kay sa GILO. At saka sa lahat para nating mga native that would like to visit no our uh, research station no dito mismo sa loob ng campus ng Central Philippine University, no feel free to visit us no para makita ninyo no ang uh, no ng ating proyekto, no. Uh, kasi minsan kung tingnan mo lang sa picture, No, baka sobrang laki o sobrang liit, but pakapunta uh, ka. No, mas makita mo kasi ang mas realistic na uh, figura ng ating uh, proyekto dito mismo sa loob na campus ng Central Philippine University. No, sa mga naghahanap po ng CPU pins and CPU product, no, we can um, you can also access it no dito mismo sa campus. And then sa mga medyo malayong lugar, no, lalo na pag yung manok niyo kaunti din lang, no, hindi niya makailangan no ang uh, 20 kilograms na uh, CPU pins no you can visit our uh, uh store no uh, store that uh, primitive chicken that uh, primitive chicken dot com no uh, mayro po tayong store na ka-link yan mismo sa ating uh, uh, Facebook page no at saka kung punta kayo sa website natin no naka-link din papunta doon sa ating store no. Uh, to those who would like to acquire it no uh, uh, aside from if you can um, have what you call the PayPal no you can pay at uh, through PayPal no uh, pero kung alanganin no GCash or uh, other mode of uh, payment no please contact mo na Miss Dana no para patis may padala po sa inyo sa mga may manok diyan na lang hindi po niyo kailangan no ang CPU feeds na maramihan konti na po ang kailangan niyo no para sa inyong mga manok so we could ship it no via GNT na papunta po sa inyo. Yung pinaka matipid na gawin ninyo, no, you can purchase it no, kasi yung shipment cost niya, no, mas mura kung maramihan. No, lalo na 5 kilograms o 10 kilograms, mas makamura po kayo. No, we did not uh, included it in the, in the uh, online market no? kasi yung problema namin may mga kalagang cost pa yan na pwedeng ipatong doon mismo sa price ng ating panak. no? now uh, sa so, mga gusto po na ng pag-alaga ng manok no, because uh, a number of uh, uh followers that uh, keep on asking no, paano po pisa sa pag-alaga ng manok no, uh, isa palagi yan sa consideration natin no, if we'll be starting this kind of uh, project no, may mga dipindi kasi yan sa target po natin no, because if you are only targeting to raise native chicken no, for the household consumption, no, hindi nyo kailangan ang training. No? Uh, you can access information kahit yan sa mga maraming page kasi and then uh, blogging that used to uh, discuss no, about uh, raising native chicken. No, you can uh, learn from them. No? Uh, basta importante yan ang purpose po ninyo is uh, for uh, uh, household consumption. Now, and usually sa mga household consumption kasi, yung nalagaan natin, kaunti lang, no usually maximum din is about 10 hands no pag uh, sumobra na kasi no hindi na yan kaya no uh, otherwise you'll be giving them uh, uh, uh supplemental feeds no kung may supplemental feeds ka na ibig sabihin no i-raise mo na sila na in commercial scale para mabawi mo po ang gastos ninyo uh, may mga natatanong kasi na sabi dok pwede bang i-raise training sa amin yung native chicken no uh, alam nyo kasi mga kanitib, no, ang manok pagalagaan natin, no, pag naka-perish dyan, no, siguruhin natin na yung area po is kontrolado natin. No, otherwise kasi pag hindi mo kontrolado ang area, and then you keep on ranging your chicken, uh, magiging problema natin, marami uh, magiging uh, causal problem natin. No, magiging ma-encounter -ma natin problem. Isa dyan, no, yung mortality no and the uh, ebony in then in yon kung makikita po niyo ma posting namin no uh, pinapakita namin that we perform uh, those uh, play ranging uh, technique no uh, we employ all the possibility na kung saan no we can control uh, the movement and even uh, a possible monitoring wise ay ako sobrang pa sobrang uh, magastos magastos in the sense na yung uh, coral mo no kasi ang kuran na gamitin po rin niyo no dapat uh, hindi sa made of uh, bamboo ang ginagamit namin kasi noon is what they call the uh, yung poste pa lang no GI pipes na yan nakaputing na yan and then may tension wire yung baba at saka ilalim no pero ang problema namin if we going to account all the cost involved no in the establishment of the ranging yard parang lugi kami no lugi ata no, tignan pero lugi ka in the sense na yung manok kasi uh, pag in the parents yan, no, it would take time no, before it reaches what they call the marketable weight. Kung a marketable weight in your area no, is about 1 uh, kilogram, baka abutin yan ng 4 uh, apat o limang buwan no, bago ma-attain yung uh, target weight po ninyo. No? Uh, and beside no, the feed consumption, no, would likely to increase. No, yan kasi ang tail-off niya kasi, kasi kung manok na kagala yan, no, they require more speeds na no, uh, kailangan kasi nilang ng no para gumala. Ang consideration mo naman in the area. Ito sa mga area na kayan, no, ang presensya kasi ng scavengeable feed resources. Na no, pag sinabi po nating scavengeable feed resources, no, yung mga pili mahukay na mga pili matoka naman na po ninyo, no, uh, bulate, insekto, damo, no and uh, even the decomposing uh, biomass no yung mga damo na uh, about na mabubulok no, no tinutuka pa rin yan ng mga manok or rather, uh, uh biomass na bubulok no uh, tinutuka ng manok yan ang problema natin is that na if will be using the parenting the the technique no ang uh, requirement natin sa area no masado malawak in the study we conducted no halos yung uh, space requirement na isang manok no on the grower stage no uh, dapat yung ranging area niya per bird yan dapat hindi bababa by 5 square meter otherwise kasi pag bababa yan ng 5 square meter ang tendency niyan no magsikip na yan magsikip pa na yan and then, and then kahit na yo ang damo diyan no mabilis makalbo sa lupa And that's na dapat yung ating, ating space requirement, it should be not less than 5 square meter. No? Now, kung ganun, no? ah uh, kung meron ka 100 na manok, ibig sabihin, no, it, ma, it will require about uh, 500 uh, also square meter. No? Samantala dito sa Central Philippine University, no ang 300 plus square meter namin Now, it could handle, if it is fully loaded, no, it could handle about more than 1,000 chickens. Uh, yan. No, but, kung sa peringing, ganyan po ang requirement that is based on the grower. However, if you're going to raise no, yung breeder, no, um, may naitandang, ang tanong ngayon, gano'n pa kalawak ang uh, kanilang space requirement? Ang kanilang space requirement yan, dapat hindi bababa yan by 10 square meter. Ibig sabihin po, if you have 100, no times 10 no ibig sabihin you need about 1000 square meter of uh, ranging area ah uh, so ganyan po kalawak no ah uh, so ang consideration natin is that na uh, habang tumatagal kasi ang manok diyan sa ranging area po ninyo ang tendency niyan na no? yung dumi nila kasi na no, uh, dumadala kasi yan ng mga mikrobyo o baka pag naka Uh, naka nakahulo na hulo ngayon sa lupa ang tendency niyan na because of the biomass on it no uh, ang tendency niyan is that na pag nabubulok yan no it try to entice na no, possibly pathogens na pumasok diyan yung kung bakit na sa ating mga that keep on practicing the parents kung maalala po ninyo no during the first two years no ng inyong pag-alaga ng manok diyan sa location ninyo hindi ganoon ka hindi ganoon ka uh, ah, marami yung mortality mo yung paglaki maganda pa it is because that the level of contamination in the place no hindi pa ganoon ka taas no hindi pa ganoon kataas. alam niyo kanito when we conducted study then no nakaraang taon during pa ng covid no when we try to um, Asis, no, yung uh, presensya po ng microbio no in the station compared to those in the uh, field. Alam nyo, mas konti yung uh, presensya ng patogenyan sa field kumpara po sa station namin. Ano ibig sabihin? If you're raising native chicken, na no, uh, yung kung baket na kahit yung housing namin dito, no. Ah, uh, movable yan. Ang tawag namin kasi noon, in Leon ang tawag namin dyan is a collapsible housing. Ibig sabihin po, pwede mo ilipat, no? ay dismantle mo, and then ilipat mo sa isang lugar no? if there is a need. Now, sa parenting, ganun pa rin. No? Alam nyo kasi habang tumatagal yung manok nyo sa area na yan. No? Yung kung po bakit possible sa mga nagpapaktis po ng parents. No? Yung location po natin, na no? nilagaan ng manok, huwag po natin i-stay dyan more than 2 years if possible. No, ilipat nila naman sa bagong area para yung productivity nila ma-maintain. Otherwise kasi pag nandiyan na yan, makikita mo yung manok mo no, on the third year, meron na sobrang bilis lumaki, meron yan na yung kasamahan niya, halos isiyo pa lang. Alam nyo kasi ang concentration of the uh, uh, dumi no, on the soil, no, it will trigger also the proliferation of what they call the E. Kulai. So pag dumami ang E. coli dyan sa lugar ninyo, ibig sabihin, isa kasi sa mga prominenteng sintoma na ikulay, no, yung manok na infected, hindi lumalaki. No, runs. Yung kung bakit na kung mayroong area kayo on the parents, no, after 2 years, no, taniman nyo muna. No, ah uh, kahit isang taon lang, taniman nyo yung kung gusto nyo tanim. Kasi yung lupa na yung matataba yan. No, taniman nyo muna para makaparelax and then, no, araruhin nyo para may exposure para masanitize ang area. No, but do not have it be Uh, lagay mo lang dyan na hindi po na palipat. No, kahit na sa amin dito sa may pre-printed no, yung ko bakit that we allow. No, yung ko yung bubo makikita ninyo. No, uh, that is a uh, made up of the ubinet, yung pinakamataas natin na itim. No, that is ubinet and then yung sa baba niyan sa specific housing, na no, we have what they call the UV plastic. No. Ang ubinet na yan, no, it can only trap 50% of the sunlight. Ibig sabihin, yung another 50% can penetrate inside no, the housing. Anong purpose niyan? That is to provide what they call the natural source of disinfectant. Na alam niyo kasi mga kanitib, pag hindi nakapasok yung init sa loob ng housing po ninyo, na microorganism or pathogens tended to increase in their uh, population. Yung kung bakit na sa housing pa lang, no, dapat makorek mo na. Otherwise, pag sa housing pa lang, mali ka na, uh, lagot na. No? So, yung mabakit na sa mga naka no, yan tandaan natin palagi. Try to compute. Yung possible na expenses ninyo at possible na uh, income niyo No, compared na to those big house. No? Uh, yan kasi ang importante doon. If you're to start it. No? Now, sa mga balak mag-umpisa kasi, no, uh, and then you have the limited area. Tandaan po natin. No, when we start the native chicken, it is not that we start native chicken. Na ang purpose natin palagi is that na pag uh, naka uh, produce na tayo, ibintad on sa processor. Na uh, yung kung bakit na sabi ko is that na yung processor na halos malaki na yung bahay, pero yung raiser natin ng native chicken native chicken, no, uh, kubo pa rin yung bahay. Naala kasi yung interview sa isang uh, uh, sumakom laude. Uh, sabi niya na uh, kasi isang isa sa mga research niya kasi no uh, na tungkol doon sa mga sustainable farming. No. Uh, sabi niya na uh, based on his and his finding, popakita that out of 100% of farmers na uh, seldom you can find a farmers na naging successful due to farming. Due to farming yung kahulugan na palagi sabi siya that if you're going to raise or even plant something, now don't think only of producing it, but if possible, if you can have it, na you can have it be sold in the market, either in the fresh form, raw form, or you can have it be processed. alam niyo native, ang malaking kita hindi sa production. no, ang malaking kita nandiyan yan sa processing. Yung baket bakit that uh, we are always encouraging, you know, the raiser summit chicken. Tandaan ninyo. No, marami na kasing ihimplo dito sa si Lilo City, na kung saan po ang processor, no, mga ilang unit na, ng ba, mga ilang bahay na patayo niya because summit chicken, pero yung raiser, kubo pa rin yung bahay. What does it, what, what does it mean? Now, yung yoko bakit that they are promoting what they call the entrepreneurial kasi if you are the one who used to raise it, uh, and then you are the one who process it and they're the one marketing it, mas malaki kasi ang tubo natin. Sa kayo po ang pagsasaka na no, hindi sa in terms of uh, production, productivity. No, but we are more on in terms of the profitability. Na no, lang lang kasi yung pintuhan na uh, because there is a plan that uh, the technique or the plan oh, to revive the masagana 99 then. Alam niyo mga native no sa mga medyo na huli-huli o di kaya yung mga ano sa uh, makasing edad kahit kita mas, makasing edad tayo. No, kumala nyo kasi yung masaga 99 that sa chemical farming. No, sobra ang gamit ng chemical dyan during that time. No, it was the year when uh, President Marcos no, yung senior introduces the chemical farming in the Philippines. Yung ko bakit na yung mga darag no, mga hito noon sa mga bukirin namatay na it is because of the too much use of the uh, chemical na na alam kasi ang konsepto mo no, is that to for us to produce more no, to produce more but sometimes you can see that uh, to increase profit in limited area yung kung bakit na dito sa Central Philippine University yung focus namin palagi no, bakit magpakahirap ka sa 10 hectare if na yung income mo o yung profit mo in that 10 hectares can be uh, earned in 1 hectare. Di ba? No, given in right now. No, yung kung bakit na marami sa mga anak na magsasaka ang hindi na bumalik doon sa kilang bukirin, it is because na nakita nila na kitagalan ng panahon, no, ang katilang mga magulang, kanon pa rin ang hanap buhay, walang asenso sa buhay. It is because that the use of focus then Now, in farming, it is not on the profitability, but uh, it is more on what we call the productivity. Kasi noon, sabi nila, pag malaki ang production mo, malaki ang kita. So, ibig sabihin, pag malawak yung lupa mo, marami ang profit. Mali ata. Now, given it an right now that if are going to plant rice, no? Nah, uh, dito po sa Central Philippine University, no, kakait pa po, we have uh, riboland planted with uh, rice. Na no. lahat halos na na medyo possible skinnywa no on the use of what they call the chemical farming nako marami ang lugi na no. you have the wider land area sabihin mo you earn as much as 100,000 pero if you are going to habit be counted in a per square meter at per year basis lugi pa ata ng uh, 500 square meter natin ni Manila nang tao dito ng uh, uh vegetable no uh, yan ko bakit kami sasabi ko parang kasi parang may mali ata yung uh, computation natin dito and then the way and how we inculcate no the concept of farming no among the farmers yung ko bakit na kumalala po niyo baka native no uh, sa mga previous episode natin na uh, palaging sabi ko is that na uh, pilibang before we start in raising chicken unahin muna natin bangkano ang dapat natin kitain no, sa isang buwan if I've been engaging in farming either in raising the chicken or in planting crops. Ah, yan kasi ang gabay natin na no, uh, sa pag po sa pag-engage natin in agri undertaking. Otherwise, now, if you start raising the chicken, planting crops, because you want to plant or you want to, you want to raise, wala pa mangyari sa atin. Now, if you establish na uh, the level of income that you would like to have in a month, diyan papasok kung anong enterprise ang dapat ang pasukin. And then, na uh, from that enterprise, tingnan po nyo kung saan banda po kayo makakita and accessibility in your area. Na, uh, bigyan tayo ng uh, as an example. Yung mano kasi dito at Central Philippine University, No, yung bakit kung makikita nyo in some war posting na sabi namin is that uh, we'll be engaging in the genomic level na kung saan no yung ating manok na no, it can be harvested in 75 days but already weighing 850 grams. Alam nyo kung bakit just a matter of 15 days. The savings in feeds na will almost be around, uh, alam nyo kung ilan, more than a kilo, almost 1.5 kilograms. Kung palagay natin 1.2 kilograms ang savings nyo if na you can have it yielded ang 850 grams in 75 days. No, wag po nyo gawin na 45 days ah uh, Hindi pa tayo doon banda. No, kasi pag 45 days yan, yung laman niya masag. Yung ko bakit na sabi ko siya na pwede bang doon muna tayo, dahan-dahan na muna. No, Uh, It depends on the available, available genetic resources and how we can do it later on. But uh, it can be done on no, the near future. Alam niyo kasi sa pag-alaga ng manok, no? if you're going to compute all the total feed uh, consumption niya no, from the booster, starter, and uh, grower, no, ang intention natin is to, to produce only native chicken for dress or for market. But bago po tayo mag-continue, konting patatas muna mula sa Philippine native chicken. Ano ang sakit na coreiza sa manok? Ito ay ang pagpamamaga ng mata ng inyo alagang manok. May maraming kadahilanan ang sakit na ito. Ang isa nito ay ang madumi na kapaligiran. Kung ito ang dahilan, panatilihing malinis ang paligid. Ang nabubulok na dumi ay ang siyang malimit na dahilan. Linisin ang loob ng pabahay at alisin ang mga dumi. Gumamit ng CPU Garlic Tea bilang pantambal at prevention sa sakit na ito. Sa mga malalang kaso, gamitin ang cpu garlic emulsified concentrates if you're in need of alternative medications for your native chickens probably have a lot of questions such as will it is more effective to control infections does it improve the immune response of the flock or even how can it help the consumers of the processed native chicken? We have years of experience in raising native chickens in thousands of numbers and using our developed phytomedicines. Phytomedicines are alternative medications derived from plant extracts that have undergone a series of studies to establish the standard processing, concentration, and packaging for it to be users friendly. We are introducing the CPU garlic tea, a new innovation that helps to prevent and control infections due to Staphylococcus aureus. All you need is to submerge a tea bag over 15 liters of clean drinking water overnight and offer it in the morning among the chickens. It also enhances the growth performances of your native chickens by enhancing the immune response of the infected flock. Our studies further showed that it effectively reduces the cholesterol and uric acid level in the meat and eggs of treated chickens. A healthy and safer option in mitigating the Staphylococcus aureus while producing nutritious native chicken products. So, what are you waiting for? You could contact the given numbers for more information and orders. po tayo sa mga tip no, sa ating diskusyon ngayong gabi no tungkol po sa pag-alaga ng team chicken and commercial scale no uh, bilang guide no po sa ating mga kanitib that would like to uh, raise native chicken na no, kaya lang uh, would like to attend the training no ang isang consideration natin no pag uh, uh, wala po kasi tinte wala, wala po po tayong uh, face to face uh, training sa ngayon no Uh, alam niyo kasi yung no in in raising the chicken. Okay, na sabi ko pangina na no, na uh, kung mapababa natin na konti no, ang days of bearing the better it will be. No? Yung ko bakit na pag naka ka kayo na pong bahala diyan. But there are some other consideration no basta naka-parents pa kayo. No. Gaya ng tanong dito ni sa ni Masulas Mas sa May Aklan, no. Ah, uh, no dito po sa area namin. na no, nagkakamatay ay yung mga manok kaya po nawalan po ng gana ang mga alaga ang mga tao ano po ang kadalasan na reason bakit po nagkakamata nagkakamatay ang mga manok uh, namin no kay Masula no, doon sa may uh, smas dyan sa may aklan. No, magandang araw po sa inyo saka sa lahat po ng creative natin niya sa aklan. No, alam niyo Masula iwasin uh, in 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 Garden no every month nandyan ako sa may Borwang 'no Uh, starting, I think that was 2004 hanggang 2009 na pabalik-balik ko dyan sa Burwanga no, just to study your uh, native chicken no? Uh, alam ko kasi sa ating mga kanitib, hindi lang dyan kay Masula no? but even to some of our lalo na yung mga races natin no, uh, native chicken in play range no? uh, alam nyo kasi no, ang manok kasi pag nasa play range, lalo na pag ang panahon po uh, ganito na kung saan po uh, noon sobrang init pagkatapos ulan init ulan init no kahit tao ang problema mo pag may pneumonia po kayo ah, delikado yan no delikado yan yung po bakit nang isa sa Marison talaga na pag marami ang ang napapatay na manok po ninyo kamatay na manok po ninyo is the sudden change in climatic condition lalo na pag ang sitwasyon is ganito pag ang panahon sa umaga na no, sobrang init na no, uh, palagay natin from, from, 9 no, up to 2 p.m. sobrang init and then pag hapon umulan tapos yung manok nyo na masa lagot po lagot kayo delikado yan no, bakit? kasi ang sobrang init sa katawan the way and how it interact no, doon mismo sa sobrang init na no, ang problema natin na no, para pang baga na binubuhusan ng tubig. No, ganyan nangyari. Even in our station din in Leon, isa yan sa pinakamalaking dagok po. Kahit nabigyan, nabigyan ng bakuna yan against NCD. Pero because of that stress na kung saan yung during that time na medyo sobrang init, exposed masado sa init, pagkatapos pag hapon umulan, the way and how the body enter up no sa bang init sa loob pagkatapos buhusan ng tubig diyan na pumapasok ang mortality na taakyat yat yung kung bakit that uh, kung ganon pang panahon pili bang i-stay niyo muna yung manok ninyo sa loob na kulungan and in some other areas kaya nga palagi sabi ko doon is that nasa mga peringing areas no pili bang paliguan yung manok niyo no kung kaunti lang manok niyo na no, kung medyo maramihan ang manok Uh, problema yan kapag nakaperes, Pero kung ang manok ninyo nakakulong, hindi problema yan. Na dito kasi sa Central Philippine University, pag sobrang init kasi ng panahon, pati manok sa loob ng kulungan, pinapaliguan kasi. Alam nyo mga kanitip, eh, ang manok ninyo. Na paliguan nyo, pang paliguan kayo ng manok nyo, hindi doon sa uh, bandang hapon, pero yung sa umaga, papunta po sa mainit na panahon. Para at least yung balahibo niya na matuyo pa no, before maghapon no that in terms of the changes na no, kung saan po from the sa isang araw no sobrang init pagkatapos hapon ulan mortality yan uh, how to control it no pwede bang paliguan yung manok nyo and possibly no uh, wag nyo muna pagalain ng manok uh, no, para at least safety po no isa alam nyo during the time na kung saan po mainit ang dumi ng manok nyo na naipon diyan sa hulugan. No, kung saan po yung roasting area nila and then hulog yung ite do, yung yung dumi sa baba. No, alam niyo, no pag greenish, pag dry season niyan, tuyo 'yan. Ang problema nyo ang kanyang uh, liquid, yung moisture niyan, hinihigop kasi hindi lang ng lupa, hindi lang kasi ng hangin, pati lupa, yung kung bakit na pag walang yan, lupa talaga ang higop yan. Pag ginugap ng lupa yan, and then darating yung panahon na medyo maginayong yung paligid mo, it will start to decompose. Pag decompose niyan, yung kung bakit na minsan, no, yung amoy na paglalo na pag yung panahon, no, medyo malamig yung panahon, papunta ng ulan sa no, halos maamuyan nyo na ang dumi ng manok. Now, ang tendency niyan, is that paglalo na pag umulan, no the process of putrefaction or decomposition of that uh, of that uh, excreta will prevail pag prevail niyan no tataas yung ammonia content and uh, even some other uh, noxious gases na mula sa nabubulok na dumi aakyat yan doon sa may kulungan ng manok pag nalanghap ng manok yan it will create another problem yung kubaket na minsan sabihin mo No, para bang marami ang uh, sa manok ninyo, it is because of that uh, sequence. Yung o bucket at Filipino tube chicken, kung makikita nyo, ang housing namin, no, halos yung kanyang uh, litter material that is made up of what they call the raisan. Ang purpose niyan, pag medyo nabubulok na, you can have it be replaced and then palitan nyo naman ang bagong raisan. Yan. No? Yung o bucket masula. No, isa lang 'yan sa mga ba, dalawang bahagi pa lang yan kung bakit na matayong yung manok po ninyo. Pangatlo. Ah, uh, kung ang manok 'yung nakagala, no, and then no, pagabi doon 'yan dumadapo o mahapon sa may mga sanga ng kahoy. No, pag umaga, minsan, pagugulat ka lang yung manok mo noong hapon, noong nakarang araw masisigilan, yung pagkasono umaga, halos nahulog. Alam nyo kasi mga kanitib, during that time, na kung saan po ang temperatura na medyo maginaw na ng konti, na that is favorable for virus. Hmm, for virus. Yung kung bakit na minsan, pag kita mo yung mo, na yung nakarang araw, okay pa, na sunod na araw, nahulog lang, na possibly, it is caused by what they call the Paul Cholera na ah, ganyan po katindi. No, hindi naman katulad doon sa NCD na ang uh, Newcastle disease naman, no, pag dumaan yan, hindi aalis yan kung hindi maubos ang manok. Unlike in the Palkera, na isang daanan lang kung sino lang infected, yan lang. No? So yung kung bakit na sa ating nakaniti, bantayan pa palagi yan. Yung kung bakit that, uh, for us, no, dito sa CPU, no, we're always uh, encouraging you na kung saan po no, if possible, no to those who would like to the chicken in commercial scale, na no, please follow the technology that we have. Na, no. uh, pero kung ang target natin is more on the uh, household consumption, uh, walang problema kahit na yung uh, ano teknolohiya yan, no pero adapt but if you opt to have it raised in commercial scale, no please have it with them. No, follow the technology that we have no, at Central Philippine University. And palagi sabi namin is that na no, one way and on how we could protect the health of our chicken is to boost their immune system. Na, no, paano, paano po ma-boost ang immune system? No, yung kung bakit palagi sabi namin Mr. Nat na no, use what we call this uh, CPU garlic Emulsified concentrate. Alam niyo mga kanina, hindi sa ganun kamahal or expensive compared to your antibiotic that is being purchased in the market. Uh, wala po tong disclaimer na sabihin po natin, no, uh, sabihin mo na kung saan, na no, walang approved replicate effect. Ito po, scientifically studied dito po sa CPU. Ibig sabihin, meron po siyang scientific effect, no? therapeutic effect. No? Yung kung bakit nasa mga kanitid natin, na no, ang gawin nyo lang, na no, wag nyo ibigay kung ang panahon masado mainit ha. Ibigay nyo sa, sa panahon na medyo maginaw, yung bandang hapon. Magbigay kayo, bigyan po ninyo ng tatlong drops per kilo of beads. Pero kung medyo mataas-taas ang infection, gawin po ninyo limang drops per kilo of beads. Na kasi ang laman nito, uh, meron kasi itong bottle na pili po nyo patulo. Now, so, ibig sabihin, you only require about 3 drops of per kilo as a maintenance. Ang purpose kasi niyan is that na it will boost the immune system of your chicken. No, boost niya. No, kasi sa base aming study dito, it was we found out that uh, kahit lagyan mo ng infection, Ah, no, dito po sa amin, lagyan talaga ni pixon naman But the antibody count tumaas when the use what the code the CPU ka like concentrate. Yan ko ang panahon medyo maginaw, but in times of na kung panahon po natin, medyo mainit yung what sa tiko the lemongrass emulsified concentrate. No. Ganun pa rin na ang ating instruction na kung saan po you can have it be done na kung pwede pa lang, no, patulog po nyo sa patoka niya. Kasi kung sa patoka kasi, no halos lahat makain po ng manok ninyo. Kung sa tubig naman, no you can use what they call the CPU garlic uh, tea, no. Ang garlic tea natin, uh, ang tea bag niya ng isang sachet nyan no hindi kasi napakita ni Ms. na dito, nakuha kasi yung tea bag namin hangina no. Ang isang tea bag niyan that is uh, good for 15 liters of uh, water. No, mura-mura uh, pa rin 'yan. No, kaya lang pag may kayo po nito, no, no need na po magbigay ng uh, tawag dito ng uh, pamurga no sa inyong mga manok kasi ang garlic na no, already have what they call the antelmintic effect no and the lemongrass kasi ang maganda sa lemongrass no basta respiratory infection no you can use what they call the lemongrass emulsified concentrate no ito po ay mga uh, bunga po ng panaliksik dito po sa Central Philippine University. You can use it. Kaya uh, tawag dito kay uh, masula masulas smas no you can uh, have it uh, be used no ang dalawang ito masula na no? para mas makatipid po kayo but in some area, sabi ko parang is that na pag okay sa iyo ang crop method ang gawin po ninyo simple lang no yung patubigan ng manok po ninyo lagyan po niyo na tatlong butil o dalawang butil ng garlic Now, have it be na habet be na i-smash ninyo and then ilagay doon mismo sa patubigan ng manok ninyo nor this one way and on how no you can help no sa ating manok na kung saan tataas yung immune system niya kaya lang no iba kasi ang epekto noon ng hindi na process compared than the process one no sa hindi sa gusto ng process no, you can access this no, through our online market or possibly you can contact Miss Dana para at least no uh, ni Miss Dana po sa inyo mura-mura po to mas mas uh, mas makatipid po kayo dito and this is being marketed all throughout the Philippines no uh, para po sa mga nangangailangan lalo na sa nagdalaga po ng ating katutubong manok no, that is one way that uh, Central Philippine University po Kaya paano po makatulong po kami diyan sa inyo no sa paglalaga ng manok no uh, kay Sir Nuclear na no, sir magandang araw po diyan sa inyo sir sa my USA no and then kay Masula salamat po doc understood na po sa din sa affect health condition of native chicken yun po yung tracing no? Uh, paloap follow ni Kwan ni Masula no? permit production po uh, siya how to mitigate uh, those problem yung kaya sabi ko sa inyo Masula no? i-possible sa mga patuka po nyo, no bago po na magpaalpasan uh, paalpasan nyo yung ang uh, manok po ninyo no lagyan po ninyo ng uh, CPU garlic imusipad yung patuka ni bigay po niyo. para at least no uh, pabaon tawag namin doon kung sa parents dapat manok niyo bago niyo palpasan yan pabaunan niyo muna sa hapon ganun din pakainin niyo muna patukain niyo muna bago po mag uh, ipasok doon sa kulungan nila kasi yung purpose niyan pag sa hapon nabigyan niyo patuka ibig sabihin yan no yung manok pag na-costume yan uuwi yan So this one may na kung saan may lagay niyo sa kulungan. Pero sa mas maganda, kung sa umaga, ibigay po niyo yung uh, lemongrass emulsified concentrate na no, 3 drops per kilo. At sa kasapon, ibigay po niyo ang garlic emulsified concentrate no, sa patuka na manok po ninyo no, para mas maganda ang dating niya. Sa mga manok dyan na the, you're still practicing, what they call the, uh, ang tawag namin dyan is what they call the fireless pulling technique na you can use no the garlic emulsified concentrate tested and proven namin to na no, nationwide na no. Uh, walang reklamo no. kung sa cyber cases nga ang ginagawa niyan pinapatuluan one drop per infected chicken na no. give them at least 3 uh, three days na makita po niyo ang resulta kahit sa baboy na try na no, uh, ang effect to po uh, very notable sa so, ano pinantay paki pakikontak lang kami sa about our product and uh, possibly uh, sa ngayong school year na no, may palabas naman kami ni Mr. Na no, nasiguro dalawa o tatlo na mga uh, phytobiotics that is uh, proven to be effective no, para sa masakit ng ating manok. No, kaya lang panahon natin. No, medyo gipit na po tayo. No? tuloy-tuloy uh, tayo. No, I will be continue discussing this one no on uh, Friday. Yung ko bakit na sa tingin po ninyo, i eh, power program is informative, no? Please uh, bidan, ipakishare naman yan sa page ninyo o sa account niyo or possibly sa hindi pa nakapag uh, subscribe o kung nakapag uh, uh follow or like ng ating uh, page no, kay ni Habit Bidan para every time that we have this kind of program no, you will be notified by our social media platform. Now again, na maraming maraming salamat po sa lahat ng uh, taga-sunod at saka supporter po ng Philippine Team Chicken. Now thank you, thank you now uh, for all your support no and uh, in behalf that we are, uh, we are a specialized page but you are here always to support no, uh, the Central Philippine University. Again, in behalf naming presidente Dr. Charles Robles kasama na po ang aming chairman na board testi. Dr. Emil Pedegosa, no? At saka sa aking uh, sparring technical si Ms. Dana Maristo Gabasa, this is our friend and host, no? Uh, kasangga po niyo no? sa pag-alaga ng tipsing and commercial scale. Kaakibat po niyo sa lahat ng problema po niyo, except sa problema sa bulsa, no? Uh, kanitib. Doc James for sure. No? Kita naman tayo, no? On Friday, no? Same time at saka sa same page. Magandang araw, kid. God bless and keep safe po sa ating lahat.